Hi guys, this is Nolasco and welcome back to my channel. So for today's vlog, I will be doing a quick makeup look, which is my Gandang Polbo at Liptint makeup. And guys, papangunahan ko na kayo kasi hindi ako gumamit din ako ng ibang makeup, which is si contour sa nose, mascara at highlighter. And guys, for this look, gumamit din ako ng apat na lip tint, which is itong si Colorette, Tony Moly, si The Face Shop, and itong si KGN. And guys, itong makeup look na to, ito na rin yung makeup look na ginagawa ko sa sarili ko nung college ako, nung nag-aaral pa ako. And kung kilala niya ako personally nga, hindi talaga ako mahilig mag-makeup. And alam naman ng mga friends ko din na talagang literal na polvo at lip tint lang ako. Dito lang ako talaga parang nag-makeup. I mean, yun nga, sabi ko, I've been into eyeshadow lately kasi talagang grabe. Hindi ko alam kung anong meron, pero nagustuhan ko siya. And itong look na to guys, sobrang bilis lang niyang gawin. As in, baka madali nyo nga siya within 5 minutes. And guys, pwede siya pang errands, pwede siyang pang school na makeup. And, yun nga, pang everyday, pwede na rin siya. And, yun lang guys. Yun yung masasabi ko. Ang haba na naman ng intro ko. So, I think, huwag natin siya patagalin. So, let's get started. Okay guys, so kakatapos ko lang mag-skincare. Naglagay ako ng pond sa mukha ko and yung Ra and Gory na sunscreen. Actually, hindi ko alam kung ano talaga. Wait lang. Kukuhanin ko ha. Wait lang. One eternity later. Okay, so ito yung bago kong tinatry na sunscreen. Actually, medyo matagal na to. Kaya lang, ngayon ko lang siya matatry kasi hindi ko alam. Pero guys, gagawa ko ng review about ito. First, okay, yung pangkili ko na gagawin kong nose line. Diba sabi ko kanina, kailangan ko ng konting help. So, ito yun. Tapos, i-blend ko using my finger. So, ayan. And now, guys, I will be using, diba kanina, napakita ko ng tatlong lip tint, which is itong si Face Shop, si Tony Moly, and itong si KGN. So, guys, may iba-iba siyang ginagawa sa akin. So, I mean, may iba-iba siyang, meron siyang designated part kung saan sa mukha ko. So, first, itong si Tony Moly. Ito, gusto ko sa cheeks ko ever since talaga kasi ito habang tumatagal, parang mas natural siya. Mas natural siyang tingnan sa skin ko. And guys, hindi ako gumagamit ng red na Tony Moly sa cheeks. Ang ginagamit ko pink kasi para sa akin, mas bagay sa akin yung pink sa face ko. So, ito siya. So now guys, I'm using this one. Itong Johnson's Baby Powder. Ito siya. Oops, sana focus. Ayan, yung typical lang na powder. And malalagay tayo. Ako dito konti. Sige, camera ko. Okay guys, so maglalagay ako ngayon ng mascara para buo ko pa unti-unti yung steps na ginagawa ko. And guys, alam ko Gandang Polbo at Liptint lang to, pero please, pabigyan nyo na ako sa nose tint sa mascara.
Tapos, ito yung lower part. Ayan, and guys, nakalimutan ko yung isa kong lalagay na lip tint. Wait lang, kuhanin ko lang ha. One eternity later. Kinuha ko tong si Colorette in the shade Jordan. Actually, ito guys, lip and cheek din to. Ginagamit ko din to sa lips ko, and ayan guys, sobrang brown niya, and actually, maganda siya. Ayan, ito, maganda siyang ilagay. And I think pasok pa din naman to sa lip and pasok pa din naman to sa lip tint because lalagay ko lang siya dito and lalagay ko naman talaga siya, so I think okay naman din. Konting-konti lang. Ganitong amount lang. So, kasi that lang siya. Yan niya, oh, grabe, oh. Yan, and guys, I suggest na pala na limitin nyo din to pang contour. Maganda rin siya pang contour ng nose. And sabi ko sa inyo, dual purpose siya. Pwede siya sa cheeks, pwede siyang pang lips, pwede pang contour. Actually, hindi pala double. Triple purpose siya. So, ganito. And now for my lips. I'll be using this KJM lip in the shade Bittersweet Magenta. Ito. Now guys, para dito sa inner, para medyo mag-ombre and medyo reddish siya. I'm using this water fit tint from the Face Shop. And wala siyang shade. Isang shade lang ito yung meron sila. Actually pala ito guys, ito yung dating lip tint ni the Face Shop na white siya dati. Ito yung takip niya white. And dati tumatapon siya sa bag. Meaning nag-overflow siya minsan. And yun, marami siyang nasirang bag ko. Pero ngayon yata, since siguro marami siyang nagdidinig na reklamo about sa tumatapon nga siya, ganun. Siguro nagpalit sila kasi dati hindi naman din siya ganitong clear. Iba siya, tapos yung applicator niya, same pa din naman, kaya lang, yung nandito, medyo parang nag-igat na sila. So, I suggest to try this na ulit because maganda siya. Kaya lang, hindi siya masarap. Yung version niya. Parang hindi siya tulad nito ni Molly na medyo may tamis. Ito parang hindi siya masarap. Before, meron siyang lasa na parang medyo cherry siya. Yung medyo pag nilagay mo dito, malalasahan mo siya na matamis. Ngayon, hindi na. So, yun lang yung parang, ano nila ngayon, kinaibahan nila. So, lalagay ko lang. So, guys, focus kang konti. And now, guys, moving on. The last part, yung highlighter. So, kailangan natin mag-highlight ng nose, ng chin. So, I think I'm done. So, ayun na. Yun na yung look.